Wala naman kakailag onion leaves o dahon sibuyas. Mahirap na yung boss, ha? Oh, ano yun? Oh, Venus daw, Venus. Kasi nagtanong sila kung sino daw anong pangalan By ng Venus. ko. Ay, nagtanong ni mo dire si si Saturn. Si Mercury o si Pluto. Kinsa daw tong kuan na si Venus, na di Mercury o si Pluto o si Jupiter. Guwapa, kaayo ng may nunal. Ay, lahat kami may nunal. Kaya na si Irene, okay, si Guapa. Hindi, lahat kami maganda. May Ibig nunal sabihin, kami. si Venus walang nunal, bati check na oh. Uy, May nunal, Guwapa, kalaki yung nunal niyo. Ano yan? Ay, sus dako man di kayo. Si Hazel, Meron din. sus gwapa ni tanan oy. Angel Locsin. Oh, dini. Oh, Angel Locran. Ano nga to? Oh, Angel Sinay, ano na liya? Unsa man natin? Sus, Liver. nakita ba nagdala ako isang sakong plansahin ti. Say, ang gawin dia. Adobong ano? Sabi man eh, guwapa man si Ate Erin, ikaw duha lang si Kabkab. Ano daw? Kaduha lang ko, nabiruan ka. Tanggap ko yun, okay lang yun. Salamat ka rin. Tuwa ka naman. Pamasko lang nila yun sa'yo, pero nasamukan sila sa iyo. Dito ka. Kailangan pa ng broccoli, yung kidney beans silang eh. Ay, hindi, ano daw? Kulang, nilista ko eh. Pa-shoutout naman diha. Uy, Hinday Kabkab, shoutout nga please from Cebu City. Watching from Jeddah. Hello, ang saya ni Hinday Bisaya. Maganda din si Venus. Ay, maganda daw si Venus. Hi, thank you, thank you, thank you, thank you. Basta may nunal. Oh, panis. Wapa gani nga na purong samot na kwa. Hinday Kabkab, sige lang tabidili na lang tamapansin. Ano daw? Ay, sorry kayo din naman tungalan. Aray ko giatay. Pangalan niya? Shoutout mo naman ang pangalan. kung Edelyn. bata ka. Edelyn. Edelyn. Hi, bye Edelyn. Ingawan na ako ni mo, Hinday Kabkab. Ha? Ay, ganda din ng naka-blue. Ang cute ng mata mo, be. Lahat kami naka-blue. Bay, sino ba sa amin? Paki-explain, sino bang naka-blue? Mata nino? Maganda lahat. Kumain ka na kaya rin? Hindi ka kumain. Wala nang kanin. Shoutout na rin, ha? Shoutout sa'yo, Jovelyn Bores. Ni mo, Hinday Kabkab. Lambi. Itilisan Ala, ako. mayroon nag-ano kaya Tilambi o Gina Itilisan. Plankton. Lambi. Tilambe, may nag-anak Shoutout siya dito, naman. Tilambe. Si Gina, kilala mo? Gina Frampton. Single pa si Irene. Ay, Diyos ko, walang forever, gatay. Walang forever. Guwapa Single mo siya tanan. dito. Guwapa ang shoutout. Single ka naman Ay, dito? Ate Kab, kamusta ka naman, Hinday? Okay na po, salamat sa kayo. iyong paonday. Tubo-tubo na yung Guwapa mga- unyara ng tabi. Ano daw? Welcome, Irene. Welcome, Irene. Love you more, Hinday Kab. Anong kailan darating? Di ba sinabi ko sa'yo na ano siya? Nag-back out? Ha? Hindi siya magtuloy. May naganap sa'yo dito, Ate Lambi, Gina. Baka nagbago ng isip. Frampton. Sinabi ko sa'yo, puros negative ang sinabi ko sa kanya eh. Guwapa, good. Kahit Para hindi naman siya sila may magpunta. nunal. Oo, may nunal lahat. Tapos punta ka rin. Negative ko pa rin. O ngayon, sabi niya, sige nga kapatid, wag na lang. Parang naano mo. Kawawa niya eh. Sa bahay na lang. Tapos sabi ng amo ko, Mire, kamusta yung duwan niya, yung sala ng mga lalaki ni Mas Urba? Yung mga alikabok doon. Tapos sinagot ko siya na, tiningnan ko, okay naman ang mga alikabok, nakaupo pa rin. Tapos iniwan ko, sabi ko, mag-upo muna kayo. Tapos sabi ni amo ko, babae, Sir, bahas ka talaga, Mire, animal ka, animal. Tapos sabi ko, bakit mama, yung mga alikabok ang lagi yung kinukumusta? Ako, hindi mo man ako kinukumusta, mama. Sabi ko sa kanya, kung okay rin ako, kaya mag-isa ako eh. Tapos sabi niya, alis ka na, chab, chab. Sabi niya, ano yun? Tapos sabi niya, may kalap. Ano ba yung may kalap te? Yung, okay lang yan, mga ganyan. Hayaan mo, gano'n no? May no problem na. Hi, Oh, Jollibee. sabi ko, bakit ako mama, hindi mo ko kinakumusta? Yung alikabok, lagi mo kinukumusta. Ako sabi niya, may kalap, may kalap. Ano may kalap? Agkalap. Alam mo sa Ilocano yung magkalap? Yung magkuha ng ano, ng isda sa dagat. Agkalap. Ha? Agkalap. Kalap? Layo sa may kalap. Ang may kalap, parang ibig sabihin na ano, yung hayaan mo na, okay lang yan, mga ganun. Kulang na lang kayo, Mali. parang ganun. Laging kinakumusta yung alikabok, kaya nilaloko ko. Sabi ko, nakaupo ka rin. Saan sa taas? Naku, mamatson mo kayo man. Bakit? Anong niya? Ang gagawin mo? Linisan lalim? Oh. Tapos, That's me, Irene. Tapos Thanks ano for yung- mentioning. tapos Gina. palaging nangangako sa akin, te. Sabi niya,
bigyan, giluhan doon niya ako ng bigas. Gatas, 6 na lata. Ay, may nakakamiss daw kayo Galon na na antika. Tapos sa isip-isip ko, di nga ako maglandila ng panty. Yung bigas pa kayo, mga mantika. Kaliwa. Kasi hindi ako naniwala. Mandaming bula-bula sila ngayon kasi mag-isa lang ako. Uy, para kang kaliwa. Para ka daw si Berna. Berna, Dito si Birna, bugbog. Oo nga, kahawig nga si Birna. Sabi niya, oh, mukhang si Berna yung nasa kaliwa. Si Birna, bugbog a Birna. Bugbog a hagdan, bugbog a labada. Siyempre, nakaganito ako. Oh, pati jacket niya. Paano mo nasabi? Paano mo nasabi? Pati jacket niya, pati bangs niya, oh. Pati shirt. Ilagay mo yung dito kay bangs mo tis Birna eh. Okay. Oh. Kaya mo sabi? Paano mo nasabi? Wait lang. Tapos, Puti mo daw, Inday. Yung bangs ko Anong ba? gamit mo, Inday? Sus, tanungin mo to kung talagang maputi ako. Maputi lang po sa korkom at saka paminta. Nagay kaya ako ng pork Ha? noon. Pampaganda yan. Oh, pampaganda ng puti siya. Mag-yogurt, maglangos ng kamatis. Maligo ng gatas. Oh, ligo ng mga expired na gatas. Pagkatapos po, magpakulo ng tubig, ng mantika. Oh, lamos mo yung mantika. Puti ka Tapos na kumain si Inday, oy, na 3 buto na lang natira. Urot niya, urot. Magkaon na rin, hindi ka magkaon rin. Busog ako. Pero okay ra ka rin? Oo. O sige, pansahin mo na doon. Ano rin na? Yatay. Nagkanta ka dito? Dala ako ba kasi ko lang dami ko isang lang yung plansahe. Kaya sabi ko, salamat. hindi ako magtulong ngayon, Mama magpunta ako. Jovelyn. Sabi ko sarili ko, hindi ako magtulong dito. Kung blansya ako, sus, may trabaho naman dahil sa amo niya. Amo niya. Inday! Oy! Sabihin mo na wala kang pinsin. Thanks, Irene, for mentioning Pag my sira-sira name. rin ang mukha ko Hindi doon sa ka harap nila. sa dahil kay Pagod na ako Dito, kung lagi ganyan. ka rin. Wala, hindi Ano masyado. Anong naghilom? Lagi ka rin. Ano yun? Nanahimik ka daw. Tahimik ka na, Irene. Hindi ka na nagdasal. Abay, napagod na ako magbasa ng Bisaya eh. Pagod ka po yung basag Bisaya. Parang alam mo yung, Diyos ko, parang hinihinga sa Bisaya. Yung bangs ko, hindi mo kumustahin. Ay, yes. Kumusta na si Inang Dunisha? Huwag mo daw sabihin yun kasi parang naaway mo si Mama Donicia eh. Nagtubo na ba siya? Hindi pa. Ganun pa rin oh. Mahaba po. Bay, Binos, upo ka bay. Walang gamot dito sa Baricos bay. Dito. Upo Oy, ka. ay, sorry. Gina pala name mo. May BF ka na, Miss Gina. Sinong Gina? Sinong Gina? Sinong Gina? Bakit nandyan si Berna Bugbog? Si Gina o si Karen? Ito, hawig talaga siya ni Birna. Parang kahawig si Berna talaga, ate. Birna na Ay, yun. hindi ka- Pati yung shoutout jacket from niya, oh. Dubai. Ganun ang jacket ni Birna eh. Shoutout din niya masa. Bakit ka namugod ng bata? Basta Bisaya. Ba't ka naman namugod ng bata? Malapit nga ako, nahirapan ako ba? Binugbog mo. Mahal na mahal ko ang mga bata. Aladay, si Berna. Berna man na. Ulagin. Hindi ka bugab ngayon, di naman ka hiluwi. Tapos meron din kami ditong paano mo nasabi? Halika dito, Bay Binos. Si Bay Binos, kahawig din eh. Paano mo nasabi? Hawig ni. Paano mo nasabi? Oh, daro. Daro, si paano mo nasabi? Pumunti daw siya sa kakakain ng jerjer. Atay mo siya din. Mga puti lang yung oy. Bernardo. Hello, may nunal. Oh, lahat kami may Kamera nunal. ni Inday. Maputi, magkadri kay na. Guwapa ka, miss kamera ni. I love you po, Miss Irene. I love you to Jollibee. Sino ba tong Jollibee? Lalaki man. Jollibee ba kasi McDonald's? Jollibee. Pa-order. Pa-order. Pa-order ako dito. I love you to Jollibee. Oh. Ano, Jollibee ba ka? Jubilee? Juling ka nung Ay, ano ba yan? Ano ba yan? O sige, McDo na lang. Parang ano eh. Jollibee Bawi. Hindi. Parang ano, yung ano ba, manginasal. Wait, Jollibee na nga siya, binawi pa. Kapoy, magbasa si Irene. Ay, ikaw na lang. Ang nahirapan ako magbasa ng Bisaya eh. By Irene, pa-shoutout from Cebu. Hi, from Cebu, Wilson, Ayuman. Ayuman. Gamais. Hello ba, Wilson? Ano sa inyo tanan? Shoutout sa akong mga anak sa Lilia. Mindoro, Lionel, Don, Lilia at Estanio, Balino. Shoutout sa mga anak daw ni Nelia. Si Mercy, Ayunzo, Mercy. Leonardo. Shout out na lang Nadapan na buko. bang bukit Nelia. sa imong bagbay. Hoy, kuan, Ano? singa na ni. Singa na ni. Hi sa may nunal, oh. Lahat daw. May nunal kami, may Oh, nunal. may nunal din ako. Nandito banda sa utak ko.
Natawa ako sa Berna. Yung nunal ko Idol nandito. kab sa gamit mo, sobrang puti ni mo. Uy, nabaliktad ni mong kamera. Wala naman Imbis akong magpakita napindot. na ko sa ano ko, nunal ko, gibaliman ni mong kamera. Hindi ako. Dara, nunal na ko ba yun? Nas ko utok. Si Karen pala. Kain Si na Karen ka ba? daw. Wala Ay, tayong ulam, salamat kaayo. Basag gisapot ko na wala tungod sa inyo. Ay, oo na. Basta yun na yun. Shout Ay, out. tingin na, maglabas ko na tayo ng laham. Madam! Madam! Hi! Inshallah. Okay. Cubes. Madam, how about the cake? Sweets nga eh. No, I mean, the one you give me money. Sabihin mo rin, may bibiliin pala. Baka ganito. O, yan ba? Hello, Bella Donna Lagait. Ano yan? Chandler. Bilia. Bilia Duna, Laga at Chandler. Ano mo ba? Facebook. Hello, Kathleen Laguna Emperado. Ha? Anong Facebook mo? Facebook account? Personal? Hello, Cheryl Yan. Betts. Sino? Ginagamit mo sa live. Ay, si Inday Kapgap to. Robert L. Sa Lagumbay Tapa. page Hello. natin. Pakita mo mukha ni Bugbog Birna. Mag-shout out na hindi nakita ang mukha. Ayan. Hiya na tuloy siya na sinabihan niya Bugbog Birna. Ba't naman kasi naman? Kasi yung ipin niya ba? Pinagaling ko. Sige, atay. Diri ka. Ano ba? Happy birthday, Hazel. Nangangkin na naman kayo ng kit. Happy birthday, happy birthday, Hazel. Okay, Cha, cha, Hazel, cha. blow the candle. Oh, blow the candle. Uy, gatay. Siyempre, ako ginawa mong candle. Akong binihipan eh. Diri, ay, nadala ko yung tsukulit ba to rin? Wala, tsukulit pa rin. Nagbalik ako eh. Kural yan, kural. Ha? Yun yung pinakamapait Mister, na. dito. Tingnan mo, naputulan ka na ng ulo. Ipakita mo yung ulo mo, huwag ka lang magsalita at saka bumungis-ngis. Kasi para kang si Babalo. Oh, takpan mo yung ngipin mo dyan. Sige, mag-shoutout ka doon. Dito ka, magtawa ka sa harap nila. Hindi, one time lang, dali. I-post ko yung ano natin. Yung magtawa ka dito, one time lang. Challenge ko sa'yo. Dali, 1, 2, 3, go! Dili. Wala siyang ngipin dito ba eh. Favorite na yung nabugbog, natanggal yung ngipin. Siya yung nabugbog. Magkakangipin lang ako, Inday Kab huyo ko sa akin. Ay. Bakit ganun may mga huyo-huyo pa kayo? Siyempre. Ano? Sino ba nilalait-lait mo ako tapos... Sino ba nag-invento ng huyo-huyo na yan? Sino? Ha? Ano yun? Pakita Paano mo masabi? dito para makita nila yung before and after. Isa mo, yan ang before. Ang before. Smile. Pakita ang ngipin. Kuha ka ng putilyo doon. By Birna si Kuan, may Binos. Pakita ang ngipin lagi. Bakit takpan mo? Wala siyang ngipin dito ba yun? Imagine nyo na lang na wala siyang ngipin dito. Bakit Yan. natanggal? Hindi, sira dati ngipin ko, di ba? Sinuntok niya ang haya. Hindi, tapos nung kumakain, sununtok nga. Tapos nung kumakain ako, parang feeling ko, parang, gumanan ako, biglang Napotol? naputol, nalunok ko pa yung ngipin. Oh, Bakit wala na tayong pagkain sa iyo? Kain ka ngipin? kumakain nga ako that time. Tayo, hindi na kain. Nalunok mo talaga, Day? Oo, hindi ko nga namalay na ano ko, pero hati lang dati, hati. Asan lang. ang ngipin na yun? Natain mo na? Siguro. Ha? Wala nga naman halungkatin ko. Natain mo yung tahin kung nandong ngipin mo. Kung siguradong natain mo na, delikado yun. Tingnan mo yung tahin mo kung may ngipin. Tahin na yun, ilang sorry buwan na, mga bay, bago sorry. pa kami pumunta Sorry ng mga ano. bay ha, pasti lang. Kasi nakain ng ngipin niya eh. Kaya sabi ko, sigurado ka na natain mo na kay. Parang baka may Oh. makain. Anak isgot kayo Eh, grabe, pag malaman mo na kakain ka ng ngipin, saan mo na naramdaman? Dito na. Siguro, kasi parang may nagkano, tapos sabi ko, Nung dito pa lang. na lang na wala ka ng ngipin. hindi, sabi ko, nung gumanon na ako, sabi ko, teka, parang Hindi. ano, sabi ko. Parang kulang. Ibig sabihin kung naramdaman mo na sa dila, parang bakit dito mo na naramdaman na nandito na? Hindi mo na makuha yan. Hayaan mo na matay siya. Hindi, masama yun ba? Hindi, saka parang may nakaano dito ko. May nakaharang dito. Tapos anong ginawa mo?
Wala, hanggang ngayon, nandito pa rin nakaharap. Ngayon? Mm. Magkado yan? Tagal na. Uy, kuha ka nga na. Nakaharang dyan? Hindi ba sinabi sa amo mo? Ito, pwede natin to gamitin. Sige, isuksok natin. Oo nga. Ayaw Wala. na magtarong ay nakaharang. Hindi, masama yan rin. Sabihin mo. Hindi naman masakit. Para pag nag-ano ako, parang merong gumaganon. Pwede ito, isuksok mo lang sa ano hanggang malabas mo yung ngipin, no? Ganong saging. Ha? Hindi pwede sa Matagal na to ba? Ilang months na to? Oh, tapos yung pusa sa labas, magdakip ka ng pusa. Ganun-ganun dito yung pusa, oh. Ang inang yan, di nasaktan pa ako. Nasugatan pa yung leg mo, ba? Nandito pa daw ngipin niya. Kumain daw. sa shout out. Kumain daw siya. Namdaman niya na nakain din yung ngipin niya. Hanggang Hanggang ngayon, masakit daw dito niya. Ibig sabihin, nandito pa ang ngipin niya. Shout out. Parang may Adam sa apple ka. Babae ka ba talaga? Ning Celia Alarcon. May Adam sa apple ka. tagasan ka. Huh? May Adam sa apple si Silva. Ayun, no? May Adam sa apple siya. Hawakan mo. O baka yung ngipin na yan ay gawang na naging Adam sa apple. Ha? Anong naramdaman mo? Kailangan mo magsabi, delikado yun. Oh, namatay na sana ako. Hindi naman siya ganun, pero ano? Musta mo, diha? Oh, Bisaya na po mo siya. Bay, Kathleen, Luga, Emperado, ilunin mo ba kang Belinda, Bayan mo lang, Pangutino? kawawa naman siya. Kawawa ka daw, oh. Si Nanay Teresita Natutulog Espina. na ako, Inday Kabkab pa shout out from Taiwan. Go, Hazel! Oh, Hazel! Si Anale Kismungo. Di ka pa Bakit kilala mo yung Gina Frampton? Kanina sinatot niya rin sa ati Lambi. Siyempre, ano Hazel. nasasabi natin ang pangalan niya, Bugbog Birna, aka Hazel. Oh, Gina? pakis Sino to? day. Oh, kiss lang ba? Kiss lang. Sige, kiss lang dia. Ang dapit ngipon ni Hazel. O, di na. Kiss din. Kita niyo. Ganun. One time lang ba? Bigyan kitang 5 kili, pakita mo ngipin mo. Dali. Sigurado ka? Oh, sige. Sinungaling to pag hindi na. Sige. Bigyan mo. Galan, Bigyan kita galan. 5 kili. Sige, 5 minutes galan. ha. 5 minutes ng ngipin, pakita mo. Sige. Sa 5 minutes, pakita mo Lois si ngipin. Berta. Hindi ako nagsisinungaling. Sana ang ano ko wallet. Okay, 5K Pag yan. Katie daw ba yun? Wait. Palag mo. Ganyan, bay. Sige. Ganyan, bay. Sige, ganyan, bay. Ganyan. Sige. 1 minute, 1 minute. Sige. Yan. 1 minute, 5 1 minutes minute. na. 1 minute, 1 kidi. Yan. Bilangan natin rin na. Sige, go. Dali. Sige, Saan sige. yung kidi ko na sa'yo rin? Magpira ko tayo rin. Dali, bilisan mo. Nasa taas. Okay. Di, sige na. 1 minute, 1 kidi. Ready? 1, 2, 3. Bilangan natin na mula 1 hanggang 60. Bilisan mo. Ha? Bilisan mo. Challenge accepted or not accepted? Ganyan. Ayoko 5, 10. Gusto ko 10. Ah, grabe, ang mahal ng placement fee mo. Huwag na, ipatayin na lang natin. Sobrang mahal placement fee mo. Ngipin lang yan. 1. Wala pa. 1. Dali. Hoy, napakita mo na. Pakita mo na nga. Pakita Pakita mo na nga. Nalakansi ka eh. Sige, go. 1. 1. Sige na. Go. Teka, tabi pera muna. Dali. Sige, 1, 2, 3. Pera Go. ako. 1, 6, 7, 8, 9. Lapit na sa kamera lang. 12, 13, 14, 15. Wala na, gulo na eh. Anak ng kawalo. Stay mo lang. Ilan na yun? Pera muna. Okay, 1. Dali, 16 na tayo. 16. Diyan ka harap. Hindi mabati dito sa Sarate. labas. Nasakal na ako ba? Ha? Nasakal na ako. Sinakal na. Oh, Hazel. Nakakahawa kayo dyan. Dali. Haha, nakakatawa kayo. Sige, pera. Go. Sige, Berna. Go. What's in front Ngayon, si Berna naman ang nabugbog, mga bay. Si Berna. Ayan na ba? Bugi siya. Shout out daw. Dairin rin. Bayad! Ayaw mo bayad. Napangagal na yun. Ayaw niya magbayad. Uli mo bayad. Bayad. Ramin ko muna pira mo. Ayaw magbayad. Oh. Di ba pa nag-FF? Di pa nga natakot
1 minute eh. Wait lang. F, Ano F. ko to eh? Ano ko to? Ano? Sabi pa ay, bungi siya, bungi siya. Huwag na. Muna siya. Ano? F, F, sabi mo. F. May screen, di ba may screenshot kami na tumawa ko sa kanya. Sabi niya, Bungi patayin siya. daw niya ako pag ipuso. Ay, my Diyos ko, bagasala. Hindi ako bungi. Day, takpan mo na. Nasuntok lang, nasuntok. Day, Ren from Qatar. Ay, hello. Nabugbog abir na. Atay. Ang bibo ninyo. Gano, Sel, Sabay. Sel, Sabay. galuhan na lang kita ng pabango ha. Na yung may empty na bottle doon sa amin, lagyan ko ng kumpot. Wala pa. Sa 6 pa. Sa 6 pa. Lagyan Kung ko ng magkakaroon ng kumpot. pustaso. Ha? Ano daw? Ka daw. Bakala daw. Mga kuler na wala ang ko sa inyo sakit ng tiyan ko. Oh, Isang heavy din belly. tingnan mo pati jacket. Bayad, bayad. Tilinda, may karne kayo lahat, Tilinda. Wala na. Hindi Linda. meron. May karne lahat kayo? Sa 6, meron na yan. Wala daw, eh, pati ano. Magpa-pustiso ka? Hindi, meron na ako. Kayo manok, wala Kunin ko na lang sa 6. Eh, ano mo, kailangan ng karne dyan eh. Ma'am, kahit wala kang ngipin, okay lang. Maganda pa rin. Ay, thank you, Missy Flor Saison. Nigaluhan ko yan siya ng pabango kasi may empty bottle doon sa amin. Buhusan ko ng comfort. Sila, hintayin ng pabango ko para sa'yo. No worries. Ha? Absik tao, isang ngipin mo. Tingnan mo Liver siya. na. Sabi mo, ha? Bata, dami ko na nag-ano. Paano yan? Kailangan ng lahat. Sabihin ko muna sa amo. Maganda yung wala ka na, hindi mo. Huwag ka muna maghiwa ba yan? Bakit? Madali lang yung mamayang gabi ko naman kayo ulit, di ba? Mayang gabi ka to. Bakit hindi hiwain? Di, Kaya wala, hindi muli na mo? Muli na yun mo? Hindi ko alam. Di pa siguro mo. Ang ganda ng scarf ko, Day. Ha, gusto mo dahil? Sige, imo na mo. Violet ra ba ni? Uy, ganda naman. Remembrance ako sa imo ha. Naapa mo ko dito'y daghan pero lahi lagi style. Bagay na ko. Ganun. Tingala imong amo. Ano sa mga gituok naman ka? Oh. Imo mo kung ipatay. Tensa. Ana ah. Log-logi diri. Oh, remembrance na ko sa imo ha. Kuan viewers na ko ni siya sa YouTube sad. Di ay. Ano siya sige ulan daw sa imong video. Salamat kayo pag bigli na ko wadi ni subscribe. Mora nagsigilili sa video. Hindi na yung subscribe. Wadi nang subscribe. Tulan taw na ko sa iyong profile sa iyong YouTube. Wala ko malaki ng subscribe. Ito sige lang taw sa video binuang, ha? Mura lang na siya kuan. Sa man. Kaya ano, nagkaila ta tapos sa sunod may ngono akit sa deka. Oh, sa sunod di na kaila. Oh, maingon na karon. Kita sunod ay ikaw di ito. Nanhintay na. Sila ng kalakihan. Asa ka gani sa Cebu gani? Taga Cebu rin ni siya. Hi. Asa to inyo ha? Sa Konsolasyon. Konsolasyon. Di pasyon? Konsolasyon Cebu. Unsa man na ka ng NPA man ko dai. ay hadlok pa rin mo. NPA ko dong dai. Kuan, no permanent No permanent address. Ang parehas sa ani. Grasya lang. Time sa ay sige bye-bye namin ninyo mga baya kay madto ko sa amo kay kulang yung mga kuan mga ricados. Na ipahimo man. Wa lagi nang purong-purong nimo. Ayo kay ang akong buhok kapi lagi ron oy. Di happy. Okay lang bag-o kong ligo kay akong pagkakas. Kagbungkag ra di para makasingaw imong buhok ba? Gabi Kao. Ha? Maubaw lagi ka nang sige kag purong. Wa bita nang amlok diri nananggi ra ta. Ang tangan ang purong nimo. Kay dangas kay kog agtang Sagdi na mga agtang diha. Dangas kog agtang. Dili ay sinaw-sinaw lang. Dili ka dangas. Sakto ra nga kuan na. Murag kuan ako. Sakto ra nga gamay lang kulang alimpulo na. Murag airport ako agtang pa. Gusto nga airport. Landingan og aeroplano. Murag kuan ka nang kuan basakan. Usa ka hektarya. Shout out. Beach High Brands. Beach High Brands. This usami siya. Kay Aida, sino? Runtini. Tiruchi, walang karne. Manok. Kung ay, di pwede manok. Walang manok. Walang kahit manok, wala nga. Oh, Wala asus. na, Day? Wala daw. Oh, di Maubaw
giing nanti ka nga ayaw sa Ay, paghiwa. thank you. Ayaw sa paghiwa kay wa sila yung ingredients. Muto gadala ko diri og kuan ba daghan kaayo nga. Daghan kaayo nga sila ani. Bansahonon. Dayon siya nga ani gipaluto. Hasta ning sus nga di mo ka magsuti imong tatay. Ano magpahimo mas yung sus? Hasta daw sus sudluan kita ka. Kuan ra ni kanang gisahon nimo ang ahos. Naamoy. Ahos og Ahos dayon gisahon nimo ang ahos sa olive oil. olives oil. Oh, sa olive oil. Dayon pagkahuman. Pag brown ni mo gamay ang ahos no. Dayon human butangan nimo og kanang usa ka teaspoon nga cumin powder o kining usa ka teaspoon nga asin. Dayon, kamon raw kasi nimong ibutang. Pagkaman kung maluto ni imo na to nga baon, then ilunod din nimo ang Bara to? Lunod din nimo kani nga daw. Marami tong ahos. Ahos to dayat sa Oh, kapara lang. ahos ug kisbara ni siya. Imo gisaon din imong itimpla na asin ra ug karkul. na, bay. Sus lagi sa suti. Like Iko nga, kani? ingon ko siya nga magsuti ba dai na imong tatay, dili man ko no. Gitira di kay na imong amo wa bisag unsay bag-o nga. Ikay na nakaahos upos bara Ayaw. lang. Ayaw ba kay sa kuya ng tatay? Ha? Sa may lasa? Sarap. Yun ay susi iyang lunay. Din pagkahuman ka ni gisa-gisahon ramang gudin ninyo. O kinsay unsay Ay, pinaka... kamo na upuan? Kamon ra Asin? kasi. Ang pinakagahi nga gulay mo imong unahon. Ahos. Mo ra gudin tangan day. Ahos ra ha upos bara. Kung magisa na ni nimo tanan, imo na butangan og tomato paste. Timplahan nimo mga kuan, mga Ariel powder, salt powder, mga tanang powder, BB powder, Johnson's. Mo'y pantimpla nimo peri Clorox. O di na magpaluto utro. Timplahe peri Clorox. Muuto dayon, tiruchi. Man tong listahan ako tiglinda sa kuan kulang. Isabihin ko sa kanya na wala broccoli o kaning laham. Oy, mga bye-bye na ninyo ha. Salamat kayo. Diri bye-bye na. Bye, Binos. Bye. Tiglinda. Bye. Bye-bye na Tiglinda. O, dira bye-bye na ninyong tanan ha. Kanang magkuan, magdaro pa mi taon. Panong magdaro. Hello na lang ninyong tanan. Og hi sa ako ang bangs. Tubo-tubo ng gagamay no. O, daghan salamat. Bye, Dinang Cortez, Litada. Sa talang nag-birthday karong adlaw. Malipayong pagsahulog sa inyong mga adlaw na tawhan. O din hinalaman ko kutob no. Og amping. Sa kuan sa ingan ani sa page ba. Amping mo diha kanunay mga bay kung hain man kamo himutang karong mga panahona. Kung hain man kamo na patpad. Aning mga nagkalalaing na kanasuran sa tibuok kalibutan. Pag-amping mo kanina din ha mga bay dahil kay salamat og dinhi na lang ko kutab kinang inday kabkab ang nagisarang maestro sa Facebook nga ang bangs na kuringkot. Daghan kay salamat niyo mga bay. Daghan salamat, bye bye.